morning mga kapuso and welcome to Best Talk. This morning, makikitsikahan kita sa usa sa mga bida sa GMA Telebabad series na Widow's Web. Walay lain pa ako di si kapuso actor EA Guzman. Maayong buntag EA and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka and how's the first 2 months of 2022 para sa'yo? Hello, syempre Chef, gusto ko munang batiin yung mga kapuso natin ng maayong buntag sa inyong lahat. Ayun, first 2 months of the year, sobrang blessed. Unang-una, meron kaming bagong show, meron akong bagong show. At syempre, natupad na yung pangarap ko na magkaroon ng sariling bahay. So, happy and contented ko naman yung meron ako ngayon. Congratulations, and we are also very happy for you. Dito sa Mindanao, do you still remember kailan yung last visit mo naman? Kung hindi ako nagkakamali, mga October or November yun, 2019. So it's been 2.5 years na hindi pa ulit ako nakakapunta. Sana makabalik ulit ako dyan para magkasama-sama tayo ulit lahat. Yes, and we'll look forward to that. Ito din naman, EA, marami din ang humahanga talaga sa fit and healthy body mo. Paano mo ba daw na-maintain yung iyong body goals? Sa akin naman kasi proper diet lang talaga and discipline. Yan yung pinaka-secret talaga dyan, yung disiplina mo sa katawan mo. Siyempre, workout, kung kaya everyday. Pero ako naman kasi workout ko is light workout lang naman, pang-pump lang. So ayun, yun lang naman yung secret para magkaroon ng fit and healthy body. Noted na yung iyong exercise and diet, EA. And you've mentioned, I'd like to go back yung nasabi mo nga na na-achieve mo na yung pangarap mo magkaroon ng sariling bahay, and you've also, with this achievement, how do you feel about that? Na-surprise ko si Mommy, hindi ko ma-explain eh. Sobrang ang sarap sa pakiramdam. Until now, sobrang inspired ako magtrabaho kasi gusto ko bagong bahay, bago rin yung mga appliances kasi ang sarap sa pakiramdam. Pag uuwi ka, makikita mo yung pinaghirapan mo, di ba? Ngayon, gusto ko lang din i-inspire lahat ng mga kapuso natin na kung may pangarap kayo, susuko, achieve your dream. Kayang-kaya niyo yan. Pag-pray lang kayo kay Lord and for sure, i-bless na kayo. How long did it take for you, EA, to build this house? And ano yung mga sakripisyong ginawa mo to be able to achieve this? After the pandemic, during pandemic, marami akong realization sa buhay na syempre si Mommy hindi na bumabata, 'di ba? So kailangan nating mahalin lang siya, ibigay sa kanya, pasayahin siya. So yun yung naging goal ko para makuha tong bahay. And I think continuous ang blessings dahil nga you've been very kind to your mom and to your family. You have Widow's Web this 2022 na inaabangan na talaga na ating mga kapuso. How do you feel that you're part of this teleserye? Sobrang swerte ko kasi napakaganda nung story. Para kang nasa roller coaster ride, full of emotions. Curious lang din kami, kahit kami hindi namin alam kung sino talaga yung may kasalanan, sino yung totoong kasalanan. So marami kayong dapat abangan dito sa Widow's Web. What's going to be your role here and ano yung mga preparations mo for the series? Ako dito si Frank Kerubin, ang fiancé, ang lover, love interest ni Elaine, which is played by Pauline Mendoza. Si Frank is mabuting tao, mapagmahal, especially kay Elaine at sa pamilya niya. And gagawin lahat para lang maging masaya yung pamilya niya, mabuo yung pamilya niya. Preparations for this project, ang bibigat na eksena, especially sa amin ni Elaine, ni Pauline Mendoza, ang bigat ng mga eksena namin dito. Pagdating ko dito sa set, kailangan kusi ko ano yung role ko dito sa Widow's Web. Yun ako, hindi si EA, talagang si Frank. So, yun lang naman. Meron ka bang cast member na paboritong ka-eksena and ano yung eksena naman na very memorable sa'yo? Parang mas lagi kong ka-eksena is si Pauline Mendoza, si Ryan Eigenman, Adrian Alandi. Silang tatlo yung na-challenge ako pagka-eksena kasi mahusay lahat eh. Mahusay silang tatlo and very professional. Grabe. What do you think naman na ang matutunan ng ating mga kapuso viewers once they get to watch this show? Yes. Marami. Actually, unang-una, yung maging honest ka. Dito sa show namin, tuturuan din kayong magmahal ng sobra, ma-appreciate yung pamilya nyo. So, parang dito sa amin, gusto namin iparealize sa mga kapuso natin na kahit anumang estado mo sa buhay, ang mahalaga is masaya ka. Oh, we can't wait na mapanood ang Widow's Web. Ilang araw na lang mapapanood na namin ito. Please invite lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao. Yes, ayun mga kapuso sa Mindanao. Sana po panoorin at subaybayan nyo
ang aming upcoming GMA teleserye, ang Widow's Web. Malapit na po yan sa GMA Telebabad. Malalaman niyo po at alamin po natin kung sino po ba talaga ang totoong may kasalanan. Nagkayong salamat, EA. Thanks for making time para sa amin. Stay safe. Thank you, attorney. Ingat kayo dyan mga kapuso. Mwah. Kini ang At Home with GMA Regional TV.